Gandang umaga sa lahat. Pag-usapan natin ang pinakauna na mensahe ng Diyos na sinusulat ni Narciso Olalo tungkol sa coronavirus. And that was written and posted on his Facebook account on January 27, 2020. Ito ang pinakauna na mensahe ng Diyos. So gagawa ako ng various videos sa coronavirus, pero ito ang special na video tungkol sa pinakauna na mensahe dated January 27, 2020. Ang pinakamahalagang tanong na sinasagot ni Narciso Olalo ay ito: kung saan nagmula ang coronavirus? So bago natin basahin ang mensahe ng Diyos kung saan nagmula ang coronavirus, let us view first the report tungkol sa source ng coronavirus. Ito ay makikita sa YouTube at ito ay posted dated January 29, 2020. So please note na ang pinakaunang mensahe na sinulat ni Narciso Olalo is January 20. Did you listen? Ano yung first slide? January 27, 2020. At ang report tungkol sa coronavirus kung saan nanggaling dated January 29, 2020. Alright, let's view together. The coronavirus has spread to countries across the world, but officials believe that it all started in Wuhan, China. It's believed that the virus may have originated from a market in the city where people can buy an assortment of wild game meat. And an article in the New York Times has spread spotlight on that market and others like it in China. Stephen Lee Myers wrote that article, and he is the Beijing... Alright, so that's the report regarding coronavirus, and accordingly, it was originated in Wuhan Market, China. That was according to this report, January 29, 2020. Ngayon, pakinggan natin ang mensahe kung tumbukan ba. January 27, 2020. Mensahe ng Diyos. Habang naglalakad ako, may dala-dala akong 2 pusa. Habang karga-karga ko ito, ayaw magpababa ang pusa ko dahil aawayin siya ng mga galang pusa na gumagala kung saan-saan. Bigla akong napalingon sa paligid. Ang dami palang pusang gala. Naalala ko pala na 2 pala ang dala kong pusa. Napatingin ako sa paahan ko at nagulat na lang ako na puro sugat-sugat na ang pusa ko. Nakita ako ng mga uod na siyang dadamputin ko na sana bigla kong nakita, nagtalunan ang mga uod mula sa sugat nito. Sabay narinig ko ang boses ni Diyos Ama. Huwag mong damputin yan dahil diyan nagmula ang coronavirus sa sakit ng pusa, ang salita ng Diyos. Sa takot ko, iniwanan ko na lang ang isa kong pusa. Habang naglalakad ako, dumating ako sa may mahirap na babaan, kaya nagpasya akong ibaba ang karga kung pusa. Bigla akong napalingon na kasunod pala sa amin ang pusa ko na may sakit. Habang nagpatuloy ako sa pagbaba, pagdating ko sa baba, hinahanap ko ang pusa ko para magpatuloy na kami sa paglalakad. Hindi ko na talaga siya makita, sabay sabi ng Diyos. Hindi mo na siya makikita, sumasama na siya sa mga galang pusa. Lumakad na lang ako. Napadaan ako sa isang palengke habang umiikot ang paningin ko. Nakita ko ang maraming matatabang mga pusa. Ang iba may mga sakit na. Napatingin ako sa unahan. Nakita ko ang isang lalaking sa pwesto sa palengke na nagtataga. Nag-iisip ako kung ano ang tinataga ng lalaki. Sabay sabi ng Diyos, ang mga pusang gala kinakatay nila at kasama ang may mga sakit. Nagpatuloy ako sa pag-ikot sa loob ng palengke. Nakita ko ang isang lalaking nagluluto. Nilapitan ko siya. Kitang-kita ko ang niluto niya na napakasarap. Tingnan, takam na takam ako sa niluto niya na parang sarsadong bula-bula na malapot ang pagkaluto. Sabay sabi ng Diyos, ang mga pusang kinakatay nila, niluluto nila. Nagpasya na lang ako na lumayo sa lugar. Habang naglalakad ako, nakita ko ang isang doktor na sa itaas. Habang nakatingin ako sa doktor, sumisigaw ito. Napansin ko si Jesus Christ pala. Ang sabi niya,
Diyos lang ang maaring magpatigil sa sakit na kumalat ngayon. Nagpatuloy ako sa paglalakad na padaan ako sa isang bahay na may isang lalaki at 2 babae na nagkatabi. Ang alam ko mag-asawa sila at mag-girlfriend ang isang babae. Bigla akong napalingon sa unahan. May nakita akong malaking bilog na gumulong. Nag-wonder ako kung ano yon. Sabay narinig ko ang boses ni Diyos Ama. Virus yan. Ang virus na yan ang napakadelikado. Nag-transmit yan sa hangin, sex o kaya'y hawak lang. Kaya ang lahat ay laging handa, ang mensahe ng Diyos. Okay, yan ang mensahe ng Panginoon kung saan nagmula ang coronavirus. So malinaw na galing sa pusang may sakit na niluluto ng mga tao. At ayon naman sa report which I presented earlier, ang origin ng coronavirus ay galing sa Wuhan wet market. Hindi ba pinakita ko earlier? So yun nga, coronavirus may have originated in market in Wuhan. Yan ang sinasabi sa report na ito. So let's view one more time. The coronavirus has spread to countries across the world, but officials believe that it all started in Wuhan, China. It's believed that the virus may have originated from a market in the city where people can buy an assortment of wild game meat. And an article in the New York Times puts the spotlight on that market and others like it in China. Stephen Lee Myers wrote that article, and he is the Beijing bureau chief for the New York Times, and he joins me now via Skype. So thank you so much for joining us. I think, everyone who's been watching this story. Wet markets, but here they're where people go and buy their produce, their fruits, their vegetables, their meat, their eggs, almost everything. They're quite popular. Some of them are more exotic. They sell live animals. The coronavirus live has spread to wildlife, countries, particularly game that Let's you stop wouldn't the normally. news report. Let's move on to the next slide. So, napakinggan natin kanina na ang mensahe ng Diyos sinulat January 27 at lumalabas sa report January 29. So, 2 oras lang, 2 days after, lumalabas na sa report na yun nga, na they suspected that the source of coronavirus was originated in Wuhan, a wet market in China. Okay? January 27, 2020. Okay, what I'm trying to say is that the message was written on January 27 at nangyari yung report January 29. Okay, and here are some other news article. Let's view this from coronavirus originated in bats and can infect cats. World Health Organization scientists says. Okay, let's see what we can hear from here. This is an advertisement, of course. All right, as you see, it's dated May 8th. In and around Wuhan. And if you remember back in December, that and early January, when the first cases were detected and reported, these were severe cases. And a majority of them had contact with wholesale markets in Wuhan, either because they were working there or visiting that market often or using it as a source for food, as we just discussed. But also some of the earlier cases did not report any contact with that market. So we also know that samples were taken in these markets afterwards, and studies were conducted there, and the virus was samples. Some of the samples turned positive for the SARS-CoV-2 virus. So the market must have played a role somehow, either as the source of the outbreak or an amplifying setting, meaning a setting where
the virus was introduced by maybe some of the sick individuals at the beginning, and then because they were mingling and having close contact with other people in the market, the virus spread in that crowded environment. Okay, so that's very clear from World Health Organization. So, please note na ang mga taong ito, they spent thousands of dollars in researching the source of coronavirus. Pero kay Narciso Olalo, isang tulog lang. Yun na nga, nalaman niya na galing sa mga pusang may sakit na binibinta sa wet market sa China. Yun ang nakasulat sa mensahe ng Diyos. Ngayon, kung hindi kayo maniniwala, decision nyo yan. Alam naman natin na ang mga sinusulat ni Narciso Olalo ay nangyayari. So, why spend more time in researching na madali naman basahin sa wall ni Narciso Olalo? So, if you want to read the full message, January 27, 2020, God's message, please visit Narciso Olalo's Facebook account. Ito pa yung another report dated April 10. Pakinggan natin. Now, as the coronavirus outbreak continues to spread across the globe, a common public opinion is that the virus originated from a market in Wuhan in China. Okay, very clear that the coronavirus was originated in Wuhan wet market in China. Hindi ba yon ang nakasulat sa mensahe ng Diyos? Kaya if I were you, you better check Narciso Olalo's Facebook kasi nandoon lahat ang katotohanan. From a pangolin, scientists are trying to trace COVID-19 to its original source, and questions remain about how the virus was passed on to humans and from which species. Dr. Andrew Peters, who is an associate professor in wildlife health and pathology at Charles Sturt University, says that it's not a matter of tracing the host species, but to determine how the virus jumped from animals to humans. We can be pretty confident that originally it came from bats. We know that bats are the natural host for the SARS coronaviruses more broadly. I guess the remaining question is whether and what intermediate host it might have gone through. The SARS that emerged in 2002, the first version of SARS that we became aware of, went from bats to, it's thought to be the palm civet, so another intermediate host that then infected people. So there is some evidence that the pangolin is a possible intermediate host, but there's not, the evidence isn't quite there yet to conclusively say that that is the case. Professor, there's also been a lot of talk about how that transmission actually transpired. There's been a lot of talk on the chat rooms that say this was through the consumption of this wild animal. Okay. Anyway, there's a lot of theories as to the source of coronavirus. Pero, nako, wag na kayong maghanap ng problema. Nang doon lahat sa wall ni Narciso Olalo kung saan nag-start ang coronavirus. Malinaw na malinaw sa mensahe ng Panginoon, yung last na sentence sa mensahe ng Panginoon, ang sinasabi, ang virus na yan, ang napakadelikado, nagtransmit yan sa hangin, sex, o kaya'y hawak lang, kaya ang lahat ay laging handa ang mensahe ng Diyos. So yun ang nakasulat sa mensahe ng Panginoon. Kaya wag na maganap ng problema kasi ang daming theories na mababasa natin, pero sino ba ang nagsasabi ng katotohanan? Si Narciso Olalo, kasi lahat na sinasabi niya nangyayari. Kaya maniwala tayo sa mga mensahe ng Diyos kasi malinaw na ang sinusulat ni Narciso Olalo ay nagkatotoo. Okay, let me go back to God's message. So let me replay some portion here. January 27, 2000. This portion, the middle part. Hindi mo na siya makikita, sumasama na siya sa mga galang pusa. Lumakad na lang ako, napadaan ako sa isang palengke habang umiikot ang paningin ko. Okay, take note. Dumaan siya sa isang palengke. Yung
sinasabi sa report, wet market ng Wuhan. Okay? So, hindi ba tumbok na tumbok ang mensahe ng Panginoon? Continue. Kami sa paglalakad. Hindi ko na talaga siya makita, sabay sabi ng Diyos. Hindi mo na siya makikita, sumasama na siya sa mga galang pusa. Lumakad na lang ako. Napadaan ako sa isang palengke habang umiikot ang paningin ko. Nakita ko ang maraming matatabang mga pusa. Ang iba may mga sakit na. Napatingin ako sa unahan, nakita ko ang isang lalaking sa pwesto sa palengke na nagtataga. Nag-iisip ako kung ano ang tinataga ng lalaki. Sabay sabi ng Diyos, ang mga pusang gala kinakatay nila at kasama ang may mga sakit. Nagpatuloy ako sa pag-ikot sa loob ng palengke. Nakita ko ang isang lalaking nagluluto. Nilapitan ko siya. Kitang-kita ko ang niluto niya na napakasarap. Tingnan, takam na takam ako sa niluto niya na parang sarsadong bula-bula na malapot ang pagkaluto. Sabay sabi ng Diyos, ang mga pusang kinakatay nila, niluluto nila. Nagpasya na lang ako na lumayo sa lugar. Habang naglalakad ako, nakita ko ang isang doktor na sa itaas. Habang nakatingin ako sa doktor, sumisigaw ito. Napansin ko si Jesus Christ pala. Ang sabi niya, Diyos lang ang maaring magpatigil sa sakit na kumalat ngayon. Nagpatuloy ako sa paglalakad. Napadaan ako sa isang bahay na may isang lalaki at 2 babae na nagkatabi. Ang alam ko, mag-asawa sila at mag-girlfriend ang isang babae. Bigla akong napalingon sa unahan. May nakita akong malaking bilog na gumulong. Nag-wonder ako kung ano yon. Sabay narinig ko ang boses ni Diyos Ama. Virus yan. Ang virus na yan ang napakadelikado. Nag-transmit yan sa hangin, sex o kaya'y hawak lang. Kaya ang lahat ay laging handa, ang mensahe ng Diyos. Ayan, malinaw na malinaw ang mensahe ng Diyos. At tumpak na tumpak sa mga balita na nababasa natin. Kaya, kayo na mag-decide kung totoo ba ang mensahe na pinararating ni Narciso Olalo. At marami pang iba. So, I will have more videos exclusive sa mga mensahe tungkol sa coronavirus in the next few days. So, if you want to read God's messages, please visit Narciso Olalo's Facebook account. Ito yung address, www.facebook.com/narsolalo. So, sa sinasabi ko na, nakasulat sa mensahe ng Diyos through Narciso Olalo na ang coronavirus ay galing sa pusang gala, kinatay nila at kasama ang may sakit. Sabay sabi ng Diyos, ang mga pusang kinakatay nila, niluluto nila. So, ito ay nakasulat January 27, 2020. Okay? And to discover Narciso Olalo, you need to visit all of the social media links, YouTube, Twitter, Blogger, and all other social media. Nakasulat dito yung mga links, so kayo na ang mag-visit. So if you love God, please share and visit Narciso Olalo's Facebook wall and experience God's presence. Simply take time to read, understand, reflect. Thank you so much for your time.